Paabot kay Coach. Coach, pwede pa video? Pabigyan daw. Daan. Smile kayo dyan, oy. Shh. Yeah, malaki yan. Bab, ngiting tagumpay. Oh yeah. Yeah, malaki yan. Pagkamahal sa... Namatay. Ah? Shout out nga pala mga idol. Papunta kami ngayon sa May Balite. Magpapapicture kami doon sa ilalim ng ugat mga idol. Ating silap yung bundok pa pa ita. Ne. Cabanatuan City. Nota may tunda lang kanyan, Bob. Right ka no. Right? Sa right. Ah, Sa may intersection. kandela ng tanapon ini. Mga idol, papunta kami ngayon sa May Balir, sa May Baliti. The old